Dilit na mag-meeting. Weekday. Dilit lang kaon lang. No? Kaya ito. Kampingan. Yan ito na. Mahal yung kami niya. Wala na urot ng rubi. Urot ng libo. Almasin. No, gapang dito. Tingin niya, gamit niya siya. Lahat ko yan. Ano na? Ay! Tingin siya masin. Schedule ko yung Sunday. Wala po ko. Ha? Hindi siya makakaliw pa. Ano yun ta? Tindahan. Tindahan ba? Kasi nasigisan ito. Kita ka ng Sunday. Okay. Ha? Tagalog. Wala ko siya agad to. Wala pa. Nag-position ka na gani. Ma. Oh. Ito na. Wala ka. Kuan siya na yung bigwan. Ano rin yung para iyan. Lagi mo. Karta. Utang. Balik. Ganda ko. Ang saga? Ano? Diya. Ang sa idea? Ako ang idea? Kasi ako idea. Ay, baka ako ang idea. Tangan yung karta. Oh. Dayon. Ang nabilin, yung ibalik na ko dayon. Then, mabayad din ka. Pagkani, ano may kwarta? Ah, dinik na investment yung tawag. Investment yan eh. Imong gibutang sa kwarta. Income sila. Imong gibuhat. Kasi ano mga WhatsApp ba? Hindi, diba? Niyahang. Ang tanaw niya sa imong buhay. Hindi. Wala na. Oh. Naway.
Noon, nakabisnila ko imong kwarta, pero bayara ka sa interest. Dikit ka, what if, dili piminti mo ka, layo mo ka lawas. Kasi nakaman ka og kwan. Nakaman ka ibagyan sa imong utang. What if ba? Naku lagi mo savings, pero nabayara ka sa interest. Ano ka ba? Ito nagtulog sa Ilang ito, hindi na makakaya kang handa. Mo gani, hindi ang investment. Yung investment, mo itatak sa isa ka utang, kung ka sa kami, nanay, yung dapat everyday na kwarta, hindi pinaalis din mo, nakakita ka, iyo ka, nakakwarta ka. Mas dami ito. Kung gusto mong sana sumutan ako. Wala eh. Wala pa sa kanto. Ito pa kang Domingo. O Domingo, ingon. Dili man. Schedule ba ang Domingo? Lagi pero gusto siya mutang lagi dito. Karong Domingo. Dili. Anytime. Ano siya available? Dili lang. Domingo. Masunod ko kayo. Ha? Si Rosbin ba, na hospital ko no, kang inuwag-dugo, ibabaan ko no, si Kanawa. Kasi ko naman. Sabi, tiktok kong harbisan. Ako tiberto dito. Muslim, kami na Muslim na kuan. Sabi na ba nga sa bukit? Ito na lang ako. Nang kain siya. Ha? Dili na. Nagpusok sa tunda. Super Mario. Super Mario. Uncle, ingon na si Kali. Uncle Mario. Nadiri. Super Mario. Kung makain ka man, siya. Sige ba ito panguha ito? Abot mong dati. Sa Tigabis. There is bang table. Gusto yun ka yan yung bibay ba? Nga dali ba ito ganyan sa bukid? Hospital lang sa bukid. Hindi. Ano makain mo naman siya ang bukang harder? Wala lang na siya. Ganyan malapit. Sabay na to, alam mo din dito, pagkaluyo. Lalo na bukid. Tawat mo. Lungkap ang manigat ko. Wow. Sa bigyan doon na din. May ito, kung naikwarta ko, lalo nito. Sin ba? Pareha kong natang ba?
tani. Oh. Tugnok mo diri man. Ha? No. Diri ka. Dali, dali. Ano? Naman ba? Nakato na ko sa kuan, Medinton. Ato to, Midorton? Medinton. Girano sura. Ga dito siya nag-party. Invite ko. Tulong ka mo, ta. Nagtulog ay ako si Emily siguro. Dijalan mi dito. Medinton. Nakato na ko. First time pa mo agad. Dahil swimming pool. Niyata din yung Jollibee. Bida ko ni Bajoy. May gabang ka sa ato. Nangaon ni. Mana ka nagbang ka sa Jollibee. Mungkak na Bajoy. Wala ko sukat ito. Hindi ko mahilig kung mga inani dito ko. Wala ko yung kabugahan. Ano magkaporta? Magkaporta yung kumimuan. Inusulyo? Mga kitikahan? Samtang isang almost yun. Gusto mo? Ha? Yan siya, nimisundahan, dapat pagkagit. Nana yung mga Ayaw na tayo tagainamik. Gasod ba? Na yun. Hindi na bumon. Hindi, bawang gabi. Guys, mali. Facebook. Ang kuwan, bitaw. Inisyo sa una. Pagkanaw kong TV. Ngayon ang inisyo. Sa gusto ninyo mo apel sa muang co-op emisyon namin dyan sa Carmen. Nakakita lang ko. Nakapaminaw ko ba? Hindi ko emisyon sa Carmen. Invite sila. Amo apel ko namin. Ang ipagita ang address. Sunod ko ako isa. Pangutana din. Yung kumuapil ko dere mo pamimber ko. Ningon na siya. Kinsa man imong amigo nga member dere nga imong nahibalaan nga kuan sulod ka. Yung ko wala. Nakita lang man ako sa TV. Nang-invite mo. Seminar ko nila kung isa. Pwede ba yung advertisement? Seminar ko nila kung isa. Dahil nakita kulang nga, ito yung mong ipalo. Kaya ako ang nanay. Ito, pagamatay niya, nakawidro ko, dismail. After, Building man. pila ni mo yung kaya ko lugar. Juan, 17 ka bulan. Nahulog ko. Sa katuig, may mahulog, mamatay, makadawat ka na, pero 1 year, 7 months, namatay yung nanay. Tayo mo dyan. Carlos, wala na. Wala na, namatay naman. Wala ko nahulog, o nagbayad, o isang buwan. Isang buwan.
Nagkansi sila video ko Disney. Hindi mo dalakan sila ng ibang sige ko na wala pa na tigukan. Kaya ako na. Kasi dahil nanday yung Ano tigwa? Kaya ano ko ay. Lusimil. Dabang sila kanta niya magpila. Kabang iyan. Matlo, uban. Na, namatay yun. Huwag lungon at lungon ka ng kahoy. Pepa, bugas. Matag. ay nila na kabayanihan. Amayo lang. Bayan niya. Kahit paraan na naman. Hindi ka mag-apil ana, tapos kuwanda ka, minaw kayo. Tira ka sa ito, bagay ng kuwan, bagay ng sabaw-sabaw. Ano ka private ba? Ala, mamimber, mag-cooperate. Pero saan itong namatay si Juan, aning, diba? Auban ka na. Nag-picture ni Juan, si Apel si Ditjit. Saan siya? Napisyari. Si Natulad sila naman. Bukay, bibig, di pa mag-shoot. Hatod ko sa kuwan, kahoy yung bugas. Pero, voluntary naman ito karon kaya di man ingon niya ipugos dito kay napay pandemic. Yung wala na. Wala na. Napamanggot. Toy lang. Sila ni Mars. Di mo takangot. Ano yun? Ikaw ron? Pero ginawa niya, hindi mo naman, hindi mo naman pa nun. Eh, yun ka na, istorya ka, imo, istorya na ko. Wala, pati ka na yung ulang ako. Panik na. Ha? Ika? Ito yung nangihibat ka gani diri o. Nangihibat, nangunot ka diri o. Lockdown. Uy, lockdown ka diri o. Nangihibat ka diri o. Nangihibat ka diri o. Uy, diri nangihibat. Napila ni mo? Nakuha na ba? Nangihibat na ang mga mata. Nangihibat. Nililoy na ba? Nilaylay na. Sa pampalahon na nilaya. Ano mo si Julie Kate? Wala pagpan. Ano ba siya? Minsa. Si Joey. Ikaw mas din. Ito na ito. Ano may anak ko niya? Ito lang na. Niya naman kasi. Bang, di okay. Pwede mo. Niya naman kasi Ma'am Nanita. Kawan ni Sir Luloy ba? Te, napatakot pa lagi ka kamo. Kasi niya ito, medyo mag-shoot ka. Ingan ko po. Natural naman, good na ka. 55 na ba ako? Sunod po. 55, yung naong 16. 55 na ba akong edad? Ito lang, mungulog. Tagil na, pitiguak na. Once mag-menopause, wala na kagilid ko. Magkapaingon lang, pangulog, yung naong ala. Munot na kayo, wala na. Kauga na ba? Wala na kagilid ko. Diba? Di ba, ma'am? Ito mo kay man diri ba Pero nimo? guwapa gyapon mo. Ma, balhin diri. Oo, ito lang. Oo, guwapa lang yan ako. Ala ko pitanas. Guwapa lang ako. Ay, tiguan na rin ko. Nangunot na rin ko. Yung anak ko. Nangunot ako. Giday kay iko gapon. Biga kay wala mangunot. Wala na ko problema. Wala na ko nangunot. Hindi ko nangunot. Banggod akong sampot. Nangunot. Tanggod ko ang sampot. Ano saan eh? Ice? Dili mga almasin. Oo, naman ito go. Pag umano, uban ba? Makal uban. Ang di ka ako. Ay, tayo mo wait. Hindi hatag hatag sa kuan guys. Sa ulan-ulan.
November 30. Nang time na pagkatuban ato kay wala mo sa tuloy diri ba. Amo nga misa dere. May gikaryo ha. Gikaryo. Ay take ko na bitaw ko diri. Ha? Ay take ka. Gana? Kasi iwa. Tapos textile mo. Mother. Textile. Wala na mo yabi mo sa trabahoan. Bagan mo. Eh, okay, magpan. Ha? Ang lagi ko. Uy, urod na pa uy. Ito na mo. Ano ba? Edad 4 years gikan ka mo kita na lang. Di. Uy, wala na siya diha. May nangahan. Ay, sunod. Ay, wala na pala magsigikan ba? Basta. Active pa kayo. Ayun pa. Dalam disambung sa itas ha? Isa mo mustang kayo? Wala. Wala na siya nagbali-bali ang nagpatingaw. Wala kayo gusto kari? Lihok. Kung siya tagmasa. Magwa sa gino? Ha? Abay sa sapo. Ha? Sabay ka niya? Dili. Ako natanong na ng tutoy. Ket, Ano ba? magpag sa sapo abay ba na action sa dida ba ng ba? Ito ng tutoy natanong ba sa iya? Pinagkutsun. Gusto ko. Ha? Gawas. Galing ko tatong gawas. Hindi galing mata daw. Sa? Ako sa gitpos na iba, English yan, English inaw. Yung lakaw na sa gawas, gawas galing ko. Siga yung mata yan. Kasi yung mata ako, hindi kasi kung tutoy, lamas kayo. Berat yang nambah berat yang masih dari langsung berat tuh nggak bata bang. Bisa kita lihat ano ba? Yan kung gusto nga balay, gusto ko ako yung glass bitaw nga suglanan sa mga buwak, kabuwak ka ng mga dulaan, katong koleksyon, mga hinatay mo. Wala ang mga koleksyon, mga dulaan. Kaya may kayo ito. Kaya panghatang mo yung Daniel. Maghipos na ko sa uban. Si Daniel ay nakamao. Kung nabay-labay na sa to. Gusto ko na ko'y balay nga inaani ba tayo sa salub, inaani dayo na yun. Mabitaw something ng mga kamay na glass nga taas ba, buta nga sa mga dulaan. Pero wala mo, nawala mang dulaan. Kapoy kamuga. Sa unang bata, ano dito sa bukit. Pero mo, Ha? mag-birthday kita mo, Pagkalihan mo ako. Ingon ang Facebook. 2023, kaso ni Gordo, ano?
Nagsudan daw ko kwarta. Nagsudan na. Pag 24, nagsudan ko kwarta. Oo, kwarta. Yan ang Facebook. O kwarta na asa man. Ang kwarta. Ano na Facebook na sila ko kwarta. Ang kwarta na asa man. Ay na problema anak kay na alam ko masugod na ko kana ko kwarta ko ni hatag mo para ipupin sa atong balay. Basta nga balay. Ang bukid durong dito. Ang bukid ang diha kay every year makasave na po ana og 100,000. Pagtigong ko na ko na 100,000 every 3 years na nakoy 300. Ligo pa po 60 years old. Ganun 300. Ako na 8 undag balay na wapo. And every year, magkatigong ko 1 year, mo na hinahinay o improve, hinahinay o human ba? Basta na lang 400 a day lagi. Ya, dili na ko trabaho sa merkado. Ikaw ni mo hatag na ko. Anak, kay mo alalay na mo kunin mo. Mo alalay ko sa balay, sa tindahan, sa kari. Diyan ako balay, magkuhan. Ang tindahan na kung ikaw mo ay mag-follow up ay nang akong 400 ang adlaw. Basta di na kong muliyan na kanto. Mo-support na ko ni mo. Wala mo, magtuloy-tuloy ang inyong limok. Gamay naman ng 400 mo good. Pero mo na siya. Dala na sa 100. Aw, nakatigong ako na 100 ang importance sa balay mo na imo sa receiving. Kung nagtigong ko, ikaw na musunod anak. Imo nang kanon, imo nang padayunon. Hindi nakakailangan pang magtigong. Imo na lang bayaran. Kaya alam ko i-invest dito. Sabi ko, i-transfer dito sa mga wala tuloy-tuloy ang development, coral, balay, anak, hindi every year. Mana may gitagamit. Di pondo. Basta, ako lang siya, 400 lang ang adlaw. Yung daddy na may mga anak ko o kuan. Namatay si Mabili si Suy. 3,000. Hindi na. Tagaan ko 3,000. Hindi ka pang tagaan. Hindi na. Kada lang igatag ni mo niya, may yung tigo mo, hatag sa akin. Diba? Hindi, matagaan pa ko ni mo, 3,000. Ang matagaan, yapon ka nang igatag ni Marisin na pang tigo mo. Ito, dapat lang, tagaan ko ni mo, sa hot ko ni mo. Asap, ipalit ang tusudan. Ikaw na yung support na mo sudan. Makaya na niyo sa imong tindahan o sa imong trabahoan. Iyang ipaluap ang pusigam naman. Ba? Kung nagbayad ko kurinti, ako nagbayad sa kurinti. Sa ato Kumita ko. Ilang araw. Ay, di ka ba tundang gani? Niyan niya sa lima? Ako lang dito. Ako lang dito. May alis. Kani mo gusto rin mo nagpabisit? Pero ingon niya sa nga ay, ang susun na 2 years sa nang taman. 2 years sa nang tagal. Pag 2 years. Sa ako na mo, naram ko ako na lang taw-taw sa balay o mga kumanikari. Ikaw na lang ko panikamo kung doon almasin. Okay na, 400. Ako na itagalan ako ang gi-invest na improvement sa akong balay. Sa indahan, kural, unahon. Kasi, pero magsugod na ko kalong na tuig. Pero dili mo ko kalong na tuig makatulong 100,000 sa punta mo. Ako i-time deposit. Sila may tubo sa 50 by 1,000. Basta sa katuig. Ako lang na itugong. Kung makakuha ko sa pinta mo, ika nang makakuha ko. Hindi naman ko magkapamuligya, okay. Ulintihin na lang po sa inyong tindahan kung wala sa almasin. Hindi kita kumawak.
ako na like support ninyo. Kinabitin naman ko sa kung pagkamaligya. Ako sa baligya kay Tuyo. Okay ra ka? Nabalang nila o kikin mo. Hindi ko pagitas balay, dito sa Tuyo. Hindi mo bigyan ko sa merkado. Oh, modal ikat. Basta ng kalugar na gabi sa'yo, ano. Sa'yo ko, gabi, balikat. Bantay mo. Nakaro lang ako, ah. Hindi mo gamay yung tiyan. Ha? Isa? Hindi mo dako. Kadaon ka, Mark. Ang dami mo bigyan ko dito ng gabi eh. Ang tangon ba? May ulam na kumaslaw. Subuak pa ko layos na. Igual mo sa padulong na. Yan ba? Kasi ka bitaw na yung sayang sa sisriyahon sa ilang Kami lagi bang dulu yung amabit na din. Ano sa manlo yun lang masabi. Kaunta ay di mo nakaspirita mo dito sa haba kayo. Ano sa manlo yun lang kasabi. Pangasal ko lang. Yung ako yung magkado pa nga pa kayo. Kasal mo, regalo ito. Ito nga. Binuangan ko nila ba? Ito kanino nga nila. Binuangan nila. Dugay naman min doon ulit. Pagmata-bata, gusto ito. Luloy ako. Nah, digan ko na luloy. Dugay naman yung ulit. Ito man ang COVID. Ito pa kong edad. Ito. Nilaing ba ako? Balik ka sa tindahan. Kasi kung yung maburing ka. Hindi ba? Tayo mo ano may gapot na kado. Gusto ka mag-sublang ka kung wala siya. Ako, lakaw siya. Abihan, tindahan, pinaaka. Uli. Magruhinti naman kaya mag-awa. Hindi. Iwan lang sa daan. Pag wato ka sa taas. Wala yung ulit. Kumungataw na mo palit. Ito ang tinitaw. Wala sa almasin. Na mo, ano sa merkado? Yun siya. No, bibiga, hindi na ka mamaligya. Pabangan ni mo na yung minisa. Apti ko sila dito. Apti ko sila. Ayaw, giti ba rin paabangin na lang yan. So nga, hindi na ka mamaligya. Pabangan ni mo na yung minisa. Ingo, pabangan na ko. Ayaw, sumain siya pa din na rin baligya. Ilagay may paabang. Napay ko sa nawarunan. Naray ko ang tapo niyo. Nakoy kwarta, mag-extend mo ko sa tinda. Lapit sa avocado, mawagan ko. Kananan. Mga additional supply. Mas lang bago rin. Printer o plan. Supplies eh. Pag wala na po yun, natin may Xerox. Xerox. Mga baligya pagkaon. Sabi ko
Isip na bigit na. Baboy. Norok kayo. Ano na? Ako, nandiyan Mars. Sila ako, nakain na. Wala. Sa una. Wala. Gabuang ang sinimana. Baligya ang balay o idalaan ng sakyanan. Makasal sa ibayan. Oh, kaya silang sura kaabang. Yang mga anak ni Luma. Pero ikin sila man. Kay ibaligya ang ilang balay din. Di pa kasal ni Luma sa laing babae din. Idala magiling nila inang sa Karon, okay na Kaya silang sura, gabulag na sila. Dahil niya sa sura, yung anak ko, lugaabang sa balay. Ito nilang buwas. Sila rin nag-uwi sa mga anak ko. Napakasal si Luma sa laing babae. Yung uyab sa una sa college ko sila. Karaan niya nga uyab. Alam ko, okay. Sa gabantay pa ito sa tindahan. Sige sa text-text, ano ba? Yung naong bitaw, happy kasi yan. Pero sa misi, pagkalipayin ba? Pero minyo na siya. Sura, wala kabantay kaya ito ang masalang balay niya. Si Luma, may kabantay sa tindahan niya. Ako, abay man yung sura. Abay man yung Luma, magtumiligi ako. Sige sa text-text, sa gusto. Ano pa yun kaya magsura ko yung lagi. Ano pa yun siya? Murag Ano halos. lagi ingon? Wala. Tingnan ako siya. Isa, in love ko no, inanan mga tao mga na hindi ko nagsagla and in love ko no. So, sagla niya. Kaon naman nga, na in love ko siya sa lawa. Alam mo siya may in love sa iya. Kasi niya Ako bitaw siya lang na kitaan mo yun ako si Luma nga sige sa text-text dere. Happy ko yung dagway. So, alam niyo happy nga in love. Naapsan man nila si Luma uyang-uyang to sa hotel check-in sa Tugon. Nakitaan sa iyang mga anak sa una niyang asawa. Tunggoy bayot dito sa Tugon. Tawagan mo sa Sora nga, Mami, dayon diri kay nakita si Daddy nag-check-in siya sa hotel. So nga, diato na ni Sora sa hotel. Tok-tok na niya, pagkanan niya, nabay nag-check-in din lang kung apsan na niya dito sa hotel sa Tunggod. Yang bana si Luma. Buto nga, nag-college siya. Abang na sa apartment, away na sila ato. Kidnap sa na yung bana nga na kauban sa hotel. Ipagdala na niya yung mga bata dito sa sasalot, dagos sa layas. Yang tanan ng mga anak. Decision din siya nga mabulag sila. Mag-iinan sa Luma nga dili pwede magbubuhay ang sawa, magbupa sa Muslim yun. Hindi man masugot sa Sora. Dili man siya masugot. Nakibuwagit siya. So, balik mo diri sa balay. Kaya kung di mo balik diri sa balay, ako ni ibalikya. Ngayon si Sora. Ibalikya, basta ako ang tindahan. Magbulag ta. Ibalikya ni Luma ang ilang balay. Gidala din niya ang sakyanan. Huwag sila. Nga ito lang sa sila yung babae ng makasal. Dahil kibot mo si Sora sa iyo. Mag-abang ni si Sora laing balay. Kaya di man sa gusto mo, duha sila. Gusto ni Sora, Sora isa. ang inana. Napag-picture na lang yung pangasawa. Dili. Nangitak man si Juan ng laing. Mo ba ni kuya ang galing yung gusto na pag-picture na kaya ang pangasawa doon tapos din kay kabalo mo sa picture baya na inana.
Mag-isod siya. Wala ang trabaho sa Duma. Isalig ang mga putos tindahan niya. Nga niyang isaligan karon ng iya kung asawa maestra. Katong ang service niya gila lang. Yung iyang Kasi ipamasayo. yung manager ng tindahan. Siya. Yan. Hindi sura. Sira, katuma ko nagbulag, sira. Wala yun. Si Duma, magbantay, sira. Mag-apos si Duma. Karon si Sura, nagtanan. Di ang lahat ko na yan. Hindi tao na. Naku, ang halin siya ng tindahan. Ano siya? 6,000. 5,000. Buwan ba ang bugas? Ito tagal. At 5,000. Nakapang si Doma, nagsalit sa asawa. Si Duma sa una, sa Sura pa yung asawa. Wala siya dapat na naon. Pabulog. Init kaayo. Blooming in planet. Yang lawas kanin ko. Ano siya sa maestra? Bukid mo tayo lang, probinsya. Mura nagpinas bukid na po. Naniwang na ito. Si Duma. Lalo, pinsulog na istra. Napag yung mga anak sa maestra. Nag-atiman siya mga anak, kadili iya. Alam mo yung tinuod nga anak, inibiyaan. Igmay pa. Mga elementary. Ito yung Sa una, karon nagko naman. Muslim po tumabay. Una, namin yun na siya, Christian, sa Manila. Ano ma? Mauna iyang mga anak ng natumboy, yung nabayot. Dapat yung anak sa unang asawa sa Christian. Dawat Huwag man sila sa Christian, naminyo din silang sura. Pag bigabog ng pitang sura, naminyo ako silain. Katulungan niyang bayi. ang kapang mga anak ni Luma sa daing babae nakasura. Oh, nang sura ka. Si sura may natunabang sa iyang mga dako naman. Yung tumboy, lami. Huwag magtrabaho ko, dako sundo. Si sura may nagpakinabang kay si sa tagaan. Hindi lang ang ginikanan sa mga bata na sa unang asawa, si sura. Kasilagan nila to yung daddy, nangitaglain. Kaya sa gagmay po itong mga bata, naminyo silang Luma o si Sura. Si Sura may nag-alaga sa mga bata. Ang babae, ang babae. Christian. Naminyo uglain sa Manila. Kanya, sa ng bata, mga bata upat ng Luma. Naminyo silang Sura, kaya na-inlove mo si Sura ni Luma. Pidawat na ito yung mga anak gagmay pa. Matay sa tuig, doon ko yung tuig, gagmay pa Ano ano. ba? Sura na nag-iman. Oh. Sari, nag-ipon silang Sura o si Nasray Luma. sana. Nanduhagin ko sila mga Ha? Nasray, kagaling mo yung mga anak. Tulo yung anak ko galing. So ang upak, so pito na yung anak. Nasa ayahan. Oo. Ang mga bata ang nasa ayahan. Oo, pero namin yun ang iba. Nanang sa bagong minyo silang Sura, gagmay pa ang mga anak ni Luma sa una niyang asawa. Kuya pa, Yan. walihan, ginagahan. Kalaga ako, yung ugangan, ugangaw, ginikanan ni Luma. Pero napunta sa ila, sila rin nag-atiman. Si Luma, si Sura rin nag-atiman sa mga bata. Medyo grade 1 na grado, pinagkatututuig. Moy, si Sura naman sa mga bata. Sa pagkadagudag ko na sa mga bata, nangita maglain si Luma. Nasuko ang mga bata ni Luma. Kasilagan niya iyang amahan. Dito sila dapig ni Sura. Karon na nagko ng mga bata na nabangon na. Si Sura may nagpakinabang sa mga kita sa mga bata ni Luma. Dahil may sa tagaan sa mga sundo sa iyang mga anak ni Luma sa una. Magkain sila sa lawas, tagaan si Sura o kuwan, sige sila inuwi. Ang magasto kay si Maning Katuntong Bulga. Manager sa mga cellphone ba?
karon mayo yung trabaho. Siya giwi isa bigyan, ako yung 5. Kato kong bayot, nag-online, nag-video, nakikita sa online. Isura, may napakinabang. Niya, ang isa na minyo naman, isa. Nga, doon ka bayot, o jumboy na, sinisura karon. Pero nag-abang sila kwarto lain. Usa sila balik, nag-abang sa kwarto lain. Kaya namin mga trabaho na ang mga anak ni sila, suwag man sila samahan. Usa gyapon sila nag-usas gyapon sila hangtod karon. Ya, supported sila. Supported kay nanangabago mga tumatulgo yung bayot. Ya, ang mga anak ni Sura ng eskwela, eskwelawan kung sila support. Na naman pitindahan si Sura, happy-happy din sila, nahuli ng awang sa gawas. Ano na yan, kinamuhikan sila. Kaya si Duma, laway na sila. Kaya mabisita-bisita sa mga bata ito na niya. Laway na siya. Okay, kasilagan naman siya sa mga anak. Tapos, ako, ang natuan kayo, nag-usam, yapon sila, ang mga sulat. So, anak ko sila tulog. Unya, napoy anak ni Duma nga tulog. Unom sila. Ang isa na minyo naman ko sa Manila. Bali-bali po sila. Nag-usam, yapon sila kami sa kabalo. So, sorry sila. Panaon sa buwas. Sige na paibog si Sora. Sige, istorya nga. Naasinaning nagkuhatan niya. Naon sa ito, sa taya pero so kayo ba bata pa mo sa ulo. So tumuloy. Gamay ko sa ulo. Kalo. Sugo si Sora. Wala lagi na imong kalo. Di pa mo sa may balat. Babay lagi. Bata ka ba? Sige kalo. Wala lagi na imong kalo. Sige kalo. Sige yung kalo. Tumuloy. Natumboy. Ang isa po ang kuha na bayot. Pa mga bayot. Na bata po mga lalaki lagi. Karon piting babaha, bayot. Marubay. Nangadalagan na. O guwapo o lalaki pa na siya. Tunay guwapo. Pero nga bayot, nga guwapa lagi. Guwapa nga bayot. Guwapa nga yun. Guwapa babae daw. Lawas? Guwapa babae gawas. Babae kurma dyan, guwapa. Nalay utin. Laklak na ba? Female Ako hormones. pagkita kung yung bayot niya isa, nasa nila, hindi trabaho. Female hormones pa. Later. Fun baby. Na-exclusive baka muda ng nights ko na birthday. Hindi mo diha. Birthday mo. Exclusive ka na anong iyong ka na. Yun yung sandili ko. Ha? Yung sandili. Sandili ang tawag ano. Para bagay sa
Wala, suka. Di ko rin siya. Suka. Huwag siya dilim ba? Ha? Dilim. Sa nila. Mga good. Ano ba sa liban dilim? Kato, nakaslahilayan. Ako tulipan. Ito yung akong kailangan. Sabihan. Ito yung lugar ng kailangan. Ito ba? Disiplinan na. Talagang Ano mo, disiplinan mo tigap yan. long drive. Yan mo ng long drive. Yan. Ano pa lang po ay non-stop. Ito. Bigay mo ng tugunan. Asa man ta? Mura po ang solution mo. Hindi makapatuyan ba rin? Namay squad na may mingat. One. Isun po. Explain ko, muli na ko. Asa man ta? Alam, pagkuhan ka lang kamukha. Pabulok ka ba? Ikaw mag-drive ka. Driver. Driver, mga mahal. Ano yan? Itado. Siyang ano? Master kayo. Siya rin po po. Yan. Yan si Regina. Ban. Lingaw. Kung siya ng pura-pura siya susurin sa lasa. Ano saan na? Napagod sila. Diba si Balansi karong tanawa. May linya tanaw. Kita ka. Kita ka niya. Tanawa daw ko. Linya ko tanaw. Mars. Linya ko tanaw. Ha? Ano man? No, no. Ako ito ang jacket mo. Wala na? Wala na mo. Jacket kayo tugnog. Ano pa ka ng jacket ni? Hindi na ako sa daplin, may wala may earphone na rin. Wala itong sekuan ba? Kung ano. Sir, nakurog ko di ko sir. Tugnaw kayo. Ito sa kwarto mo. Bukas ka! Sa mga mo ba? Ipasulod ko sa kwarto. Nanaw, dito sa nila. Nagkurog ko sa tugnaw. Sir, tugnaw, ikay ko sir. Nagkurog ako sa tugnaw, sir. Hindi mo gawas ka. Hindi ko siya maingin po. Mas. Hindi ko siya. Tugnaw naman. Oh, bako na po na yung sa nila. Mas? Okay, sige. Ganun na, uy. Okay, painisan. Ay, mag-ipenisan. Man, tapos nang nakikita ko po atong bagtak ato kay Pwede nilisan. ako. Hapon. Dira. Malamig. Buwang yun. Wapa di ko sa umakas. Wapa ko. Sige.
sila. Pagtulog. Ganda. Wala ko sa kabawian na lahat din. Pinapanin, mahal kayo na. Kasi pagtulog ka ang hindi. Apa yung power sila. Mga sa kapatid siguro, hindi ka nila. Anong gawin? Ano yung mahal kayo? Kasi mahal. Kaya yung mga gamit man eh. Iba hindi pa rin. Bukod ka lang sa pintinsa. Dapat sila. Kaya nga. Ang layo na yung mga pinagsabi sa boy. Sukian ang tagiya. Mas dami pa ni diri kaysa na itapik. Kaya di ma-open limit. Na, Sagdan mo. wala, magawas. Lagi ba, kanang sa inyong pag, ano ba, wala limit. Pasagdan na mo sa orasan mo gawas. Ha? Sada, tapi dah gusto mo. Ikaw, share lang ka ha. Ano lang. Diri, huwag kong kay diri. Dira ko sa bali. Atin yung share. Makinig ko din. Sa naalay ko ano. Suruya galing. Suruya ka ba? Hmm? Aka?